Tiniyak naman po ng mga ahensya ng pamahalaan ang tuloy-tuloy na suporta sa pamilya ng overseas Filipino workers na nasawi sa gitna ng sigalot ng Israel at US at Iran. Kumilos na ang Overseas Workers Welfare Administration or OWA, Department of Migrant Workers at lokal na pamahalaan ng basista at binisita ang pamilya upang tiyakin ang pagproseso ng mga benepisyo at mapabilis pa ang repatriation at pag-uwi ng mga labi ni De Vera. Patuloy rin ang koordinasyon ng mga ahensya sa Embahada ng Israel sa kabila ng limitadong biyahe sa Middle East, kabilang na ang pagtulong sa pagpapabalik ng kanyang asawa at kapatid sa bansa. Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan ang agarang pinansyal na tulong sa pamilya sa pamamagitan ng kinaukulang ahensya. Nasawi si Mary Ann De Vera, isang caregiver mula Pangasinan, matapos tamaan ng missile ang kinaroroonan nilang gusali sa Tel Aviv noong Pebrero 28 habang inaalalayan umano niya ang kanyang amo patungo sa bomb shelter. Ayon sa mga otoridad, magpapatuloy ang suporta sa pamilya hanggang sa maihatid sa bansa ang mga labi at ganap na maibigay ang lahat ng kinakailangang tulong sa mga naulilang pamilya. IFM News. IFM News. IFM News.